Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 236, ang Zunchi Layer. Hindi lang ang cultivation method para sa surplus souls ang nakaapekto sa puso ni Lin Linfang, lahat ng iba pang alaala ay nagdulot ng pantakbo ng puso ni Lin Linfang. Taglay niya ang lahat ng alaala ng malakas na cultivator at alam niya kung gaano kalakas ang taong ito ay Zunchi Layer. Nasa itaas siya ng Tianchi Layer. Sa isang kamao, kaya niyang durugan ng bundok. Ang isang espada ay maaaring magukit ng isang ilog o isang lawa sa wakas ay maunawaan na ni Lin Fang ang mga posibilidad na ipinagkaloob ng iba't ibang antas ng paglilinang. Ang Zuan Layer, tulad ng Ling Layer, ay nahahati sa Siam na Layer. Pagkatapos ng Zuan Layer, naroon ang Tian Layer. Pagkatapos ng Layer ng Tian mayroong Zun Layer, ang mga cultivator ng Layer ng Zun ay mga nakatatanda sa loob ng mundo ng paglilinang. Halos hindi matalo ni Lin Fang ang isang cultivator ng Zuan Layer, napakahirap na. Hindi maiisip ni Lin Fang kung gaano siya kalayo mula sa layer ng Zunchi. Tumingon si Lin Fang at tumingin sa hingal na bangkay siya na napabuntong hininga. Isang cultivator ng Zunchi layer ang nasa harap niya, isang maliit na cultivator ng Lingchi layer. Si Lin Fang ay wala pa rin tao. Maaring patayin siya ng isang cultivator ng layer ng Zunchi sa pamamagitan ng paghinga sa kanya. Ang mga cultivator ng Zuanchi layer, sa Zuyu at Moyu, ay itinuturing na bilang napakalakas na cultivator. Tungkol sa layer ng Tianchi, wala pang narinig si Lin Fang tungkol dito, ni di hindi niya alam kung may mga cultivator ng Tianchi layer sa loob ng Zuyu o Moyu kung tungkol sa mga cultivator ng layer ng Zunchi, sigurado si Lin Fang na kaya nitong sirain ng isang buong bansa sa pamamagitan ng isang alon ng kanilang mga kamay. Tiyak na walang ganoong cultivator si Zuyu. Maaaring kunin ng mga cultivator ng layer ng Zunchi ang lakas mula sa kanilang dugo at may hatid ito sa kanilang mga supling. Nagawa nilang lumikha ng mga espirito ng dugo at ipinasa ito sa kanilang mga inapo. Alam ng lahat kung gaano kalakas ang mga espirito ng dugo. Bukod pa rito, sa sandaling iyon, nakita ni Lin Fang ang isa sa mga maalamat na cultivator at nakatanggap ng hindi kapanipaniwalang dami ng kaalaman mula sa kanya. Natanggap niya ang kanyang maalamat na mga alaala, ang mga alaala ng isang maladyos na cultivator. Ang malaking ahas na iyon ay nakakagulat na isang zone level na dragon. Nakatingin si Lin Fang sa dragon. Kung ito ay nasa mundo, maaari nitong lipuli ng isang buong bansa sa isang hininga. Ang dugo nito ay naging lawa na hindi nawalan ng lakas sa loob ng daandaang taon, bukod pa, pinapanatili. Nang dugo ang sigla nito at maaaring tumagos sa mga katawan, na nagbibigay sa mga tao ng lakas ng isang espiritu ng dugo. Sa kasamaang palad, ang lilang lawa ay ganap na hinigup ni Lin Fang. Ninuno, natanggap ko na ang pamana mo at minana ko ang mga alaala mo, Ninuno, ikaw na ang guru ko. Tiningnan ni Lin Fang ang mga labi ng malakas na cultivator at biglang lumuhad sa harapan. Ang puso ni Linfang ay napuno ng paggalang at pagsamba. Ginawa niya ang kautaw, na nagbuklad sa guru at estudyante. Pinaghiwalay niya ang kanyang mga alaala sa tatlong bahagi at ipinadala ito kay Linfang. Fang. Karapat dapat, siya sa pagsunod at paggalang ni Linfang. Kung ang malakas na cultivator ay nabubuhay pa, gusto ni Linfang na siya ang kanyang guru. Maaring bumalik si Linfang kay Zuyu bilang isang bayani na may napakalalim na guru, nang makita ni Duan Zinye si Linfang, lumapit siya sa kanya at nagsimulang magalang na yumuko sa harap ng rebulto. Ang malakas na cultivator ay nagtransmit din ng mga saloobin sa kanya, napakalakas na kasanayan sa espada at malakas na mga diskarte sa liksi. Siya rin ang naging guru niya. Ancestor, ang unang bahagi ng mga alaala na ipinadala mo sa akin, lagi kong tatandaan. Kung, balang araw, magkaroon ako ng pagkakataong makilala ang ilan sa mga dati mong kaibigan, sasabihin ko. Sa kanila ang nangyari sa iyo, sabi ni Linfang. Ang unang bahagi ng mga alaala mula sa malakas na cultivator ay naglalaman ng kanyang buong buhay at naaalala rin ni Lin Fang ang mga kaibigan ng malakas na cultivator. Kahit na ang mga alaalang ito ay ilang daang taong gulang na, ang mga cultivator ang layer ng Zunchi ay maaaring manatiling buhay ng mahabang panahon. Ang hindi pagkamatay ng ilang daang taon ay isang normal na bagay para sa kanila. Bukod pa rito, ang matandang kaibigan ng malakas na cultivator ay pumasok sa isang malalim at misteryosong dimensyon. Hindi malinaw na naiintindihan ni Lin Fang kung anong uri ng dimensyon iyon. Tumayo si Lin Fang at bamaantong hininga. Kahit na ang cultivator ng Zunchi layer ay napakalakas, shy, sa lahat ng mga taon na ito ay hindi kailanman nakalimutan ang tungkol sa paibig. Nais lamang niyang makita ang mga mag-asawa na nagmamahalan sa isa't isa, dahil siya mismo ay isang napakaromantikong tao. Lin Feng, kailan tayo aalis? Tanong ni Duan Zinye sa mahinang boses. Hindi sila maaaring manatili na, walang katiyakan sa ipinagbabawal na lugar, sila ay maiinip hanggang mamatay. Si Lin ay mukhang nag Ang mga tao ng Z-Government ay naghihintay sa kanya sa labas. Kung lalabas siya, tambangan agad siya hindi pa rin siya kumpiyansa na manalo laban sa isang cultivator ng Zuan Chi Layer. Ang mga cultivator ng Zuan Chi Layer ay maaaring gumamit ng purong chi, iyon ay masyadong mapanganib para sa akin. Ang lakas ko laban sa pure chi niya, napakahirap manalo. Naisip ni Lin Feng, ngunit naniniwala pa rin siya sa kanyang kakayahan. Nagawa niyang gumawa ng hugis krus na sugat sa dibdib ng matanda. Muntik na niya itong mapatay. Sa sandaling iyon, nakuha na ni Lin Feng ang lakas ng Purple Blood Lake. Tumagos ito sa kanyang laman at buto ang kanyang espirito ng ahas ay ganap na hinigo pang lilang lawa at naging mas malakas. Ito ay nagbigay daan sa kanya upang makakuha ng isang bagong lilang espirito. Kumbinsido din si Lin Fang na kahit na hindi niya kayang patayin ang matandang lalaki na nakalusot sa Zuan -Chi. Player, tiyak na mayroon siyang lakas na makipaglaban sa kanya. Hindi lang niya alam kung siya ang mananalo. Sinye, tara na at tingnan natin kung makakaalis na tayo. Sabi ni Lin Fang. Siyempre, hindi siya pupunta. May anumang pagtutol kaya tumanggo na lang siya. Terena, sinabi yun ni Lin Fang at agad na bumalik padilim na ng padilim at ang daanan ay lalong makipot. Ilang sandali, pa, nakarating na sila sa harap ng entrance ng forbidden area. Tumayo ka sa likod ko, titingnan ko muna. Sabi ni Linfang habang pasulong. Nilagay niya ang kamay niya sa pinto ng forbidden area. Boom! Unti-unting bumukas ang pinto ng ipinagbabawal na lugar. Ang mga taong nasa loob ng ipinagbabawal na lugar ay kinailangan lamang na hawakan ng isang beses ang pinto upang mabuksan ito. Medyo kinabahan si Linfang dahil hindi niya sinasadyang nabuksan ang pinto. Inilabas niya ang ilan sa kanyang. Chi, siya ay dumain at sa kanyang kamay, lumitaw ang isang lubhang matalim espada. Ang pinto ng bawal na lugar ay unti-unting bumukas sa sarili, ang kapaligiran ay biglang naging sobrang lamig. Ang lamig ay tumatagos hanggang sa mga buto. Gaano kalamag? Bakit ang lamig? Hindi sana mailabas ng matanda ang napakalamig na Chi, tunit ng matanto ni Linfang kung ano ang nangyayari sa labas, siya ay natulala. Ang enerhiya sa paligid ng kanyang katawan ay naglaho rin ng walang bakas. Ang pinto ng ipinagbabawal na lugar ay tuluyan ng bumukas. Isang magandang mukha ang nasa harapan niya. Nakapagtataka, si Meng Qing iyon at matiyag naghihintay sa kanya. Hindi ito ang luma lalaki. Malinaw, nang makita ni Meng Qing si Lin Feng, siya rin ay namangha at nagulat. Meng Qing, sabi ni Lin Feng habang may malaking ngiti sa kanyang mukha. Tunit si Meng Qing ay mukhang malamig tulad ng dati, ang kanyang ekspresyon sa mukha ay hindi pa rin nagbabago. Sinulyapan niya si Lin Feng at pagkatapos ay kay Duan Zinye, na nalalabas din sa sandaling iyon. Nang makita ni Mengqing na si Duan ay nakasuot ng damit ni Lin Feng, medyo nagulat siya, ngunit kaagad pagkatapos niyang gamitin muli ang kanyang malamig at walang pakialam na ekspresyon ng mukha. Siya ay ganap na, walang ekspresyon. Nang makita ni Duan Ye, si Mengqing, nagulat siya at napabuntong hininga. Ang ganda naman. Nakapagtataka, may napakagandang babae sa mundo. Hindi lang siya napakaganda, kundi napakalakas din. Si Duan ay lubos na kumpiyansa sa sarili pagdating sa kanyang kagandahan wala pa nakitang mas maganda kaysa sa kanya noon, ngunit sa sandaling iyon, nakakita na lang siya ng isang batang babae na mas maganda kaysa sa kanya at parang malapit siya kay Lin Fang. Ayos ka lang, iyon ang pangunahing bagay. Tere na, malamig na sa sabi Meng Ming. Pagkatapos noon, tumalikod na siya at nagsimulang maglakad palayo. Ang ilang yelong chi ay tumaas sa hangin na nagpasimangot kay Linfang. Ang ice chi na iyon ay isang problema, bakit ang katawan ni Meng Qing ay naglalabas ng napakalamig na chi. Biglang naalala ni Lin Fang na nakakita na siya ng ganoong chi sa paligid ng katawan ni Meng Qing at medyo nagulat. Agad siyang sumigaw. Meng Qing, teka, ngunit tila hindi pinansin ni Meng Qing si Lin Fang. Nagpatuloy siya sa paglalakad tulad ng dati. Ang kanyang silweta ay nagmukhang malungkot sa kanyang likuran. Tumigil ka, naglakad palabas si Lin Fang mula sa pasukan ng ipinagbabawal na lak. Nagulat ang mga tao, nakakagulat na naglakas loob si Lin Fang nakausapin si Meng Qing gamit ang ganoong tono. Si Meng Qing ay hindi mukhang isang celestial na nilalang ngunit siya ay napakalamig din. Bumalik ka sa akin. Galit na sigaw ni Lin Fang. Isang liwanag ang sumilay sa mga mata ni Meng Qing, hindi siya tumingin kay Lin Fang. Kagad pagkatapos, nagulat ang lahat, si Meng Jing ay dahan-dahang nagsimulang maglakad pabalik patungo kay Lin Fang. Ano ang katangian ng relasyon ni na Lin Fang at Meng Bakit isang malakas na babaeng cultivator ang nakikinig kay Lin Feng? Zinye, mangyaring umalis saglit. Sabi ni Lin Fang habang pabalik sa ipinagbabawal na lugar. Si Duan Zinye ay natulala. Isang nakakaantig na ekspresyon ang lumitaw sa kanyang mga matang ngunit na natili siyang tahimik. Tumanggo lang siya at naglakad palabas ng forbidden area at sinulyapan si Meng Sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng hindi kapanipaniwalang lamig. Nagsimula siyang nanginginig at nagsimulang tumibok ang kanyang puso. Paanong naging ganoon kalamag ang paligid sa katawan ng magandang dalaga? Parang mag-freeze siya on the spot. Pasok ka, sabi ni Lin Feng kay Meng na dumating sa entrance door ng forbidden area. Nanatili siya, tahimik at pumasok. Ang pinto ng ipinagbabawal na lugar ay sumara sa kanyang likuran. Nawala ang mga siluet ni Lin, Feng at Meng Nakatingin lang ang mga tao sa malaking pintuan na iyon. Lahat sila ay sobrang curious. Ano ang ginagawa nila sa loob? Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 237, Kain Aitan sa bawal na lugar. Sa ipinagbabawal na lugar, hinawakan ni Linfang ang kamay ni Meng Cheng. Biglang may kumalat na malamig na enerhiya sa kamay niya. Pagkatapos noon, ang bisig ni Linfang ay natatakpan ng isang layer ng yelo. Kumakalat na ito sa buong katawan niya. Gaano kalamag? Si Linfang ay natulala. Sa sandaling iyon, ang katawan ni Meng Cheng ay sobrang lamig. Kahit na sa kanyang cultivation level, si Linfang ay may impresyon na siya ay mag-freeze sa lugar. Tumingon siya at tumingin kay Meng Cheng. Galit pa rin siya at sinabing, ano ang nangyayari sa iyo? Wala. Sabi ni Mengqing habang bahagyang umiiling. Siya ay nabigla. Hindi lang sinasabi ko ang katotohanan na hinanap mo ako na may patong na yellow na sumisira sa katawan mo, kundi pati na rin noong lumayo ka lang. Bakit ka lumayo? Mukhang hindi masaya si Lin Fang at alam niya kung gaano kalakas ang yelong iyon. Noong nakaraan, nakita na niya ang sakit ni Mengqing. Sa oras na iyon, hindi na hamina ang yelo, alam na alam ni Mengqing na may solusyon si Lin Fang para sa yelo. Nakakagulat, tumalikod siya at lumayo sa kanya, Paano hindi magagalit si Lin Fang? Inangat ni Mengqing ang kanyang ulo at tumingin kay Lin Fang. Mukha siyang nagulat. Ngunit kaagad pagkatapos, ibinaba niya muli ang kanyang ulo na parang isang maliit na batang babae na pinapagalitan, hindi siya nang ahas na tumingin kay Lin Fang. Nagsimulang manginig si Lin Fang nang makita niyang hindi nagsasalita si Mengqing. Pakiramdam niya ay may, sasabihin siya, tutulungan kitang alisin ang yelong china iyon. Habang nagsasalita, nanginginig ang katawan ni Lin Fang at kumalat ang isang dragon chant sa kapaligiran. Nagvibrate ang buong atmosphere, tumitaw ang snake spirit ni Lin Fang. Ito ay may anim na ulo at napakalaki at marilag. Ang mga mata nito ay direktang nakatingin kay Mengjie. Nang makita ni Mengjie ang espiritu ng ahas, nagulat siya. Sa huling pagkakataon na nakita niya ito, wala itong anim na ulo at hindi ganoon kalaki. Sa sandaling iyon, ito ay napakalaki at marilag. Ang nangyari sa espiritu ni Lin Fang ay isang himala. Mukhang tama ako, isip ni Mengjie. Lalo siyang natitiyak na tama ang hula niya. Ang espiritu ng ahas ni Lin Fang ay talagang isang dragon. Ang anim na ulo ng ahas ay umaawit ng awit ng mga dragon. Sa sandaling iyon, ang yelo sa paligid ng katawan ni Mengqing ay naging puting ulap at nagsimulang lumunin ito ng ahas. Sa sandaling iyon, ang espiritu ni Linfang, na lumulutang mula sa kanyang likuran, ay parang anim na magkakaibang ahas na patuloy na gumagalaw. Ito ay mukhang napakalakas. Sa hinaharap, huwag pansinin ang sasabihin ko, sabi ni Linfang. Si Mengqing, tulad ng dati, ay tahimik. Bahagyang tumango si Mengqing at ibinaba ang kanyang ulo. Ang yelong chi sa kanyang katawan ay unti-unting nanghina. Nang makita ni Lin Fang ang ekspresyon ng mukha ni Meng Qing, medyo sumakit ang puso niya, hindi niya alam kung paano kakausapin ang babaeng ito. Mula nang umalis sila sa Black Wind Mountain, palaging kasama niya si Meng Qing. Siya lang ang taong malapit sa kanya. Dahil iniwan ni Lin Fang si Meng Qing at naglakbay sa napakalaking distansya, mahabang panahon na ang lumipas. Napakahirap para kay Meng Qing na mawalay sa kanya. Nakapagtataka, hinabol pa niya siya sa bansang Moyu. Galit na galit, pinatay niya ang mga tao ng Z-Government. Sa napakaikling panahon, napakaraming paghihirap ang kanyang pinagdaanan. At saka, pagkatapos ng napakahirap na oras, nakita niya na magkasama si Linfang at Duan Zinye at Sotni. Duan Zinye ang damit ni Linfang, paano siya magiging masaya pagkatapos makita yon? Kahit na hindi niya ipinakita ang kanyang mga emosyon, si Linfang, na nakalusot sa Earth Fusion Dimension, ay nararamdaman na ngayon ang mga emosyon na sinusubukan niyang itago. Napansin niya dahil sa mga galaw nito nang tumalikod siya para umalis. Bahagyang nanginginig ang katawan niya at tuloy-tuloy ang pagpikit niya na para bang malapit na siyang mayak. Silly girl, nag-aalaga talaga siya ngunit palaging nanatiling malamig ang lahat ng ito ay nagdulot ng habag na pumuno sa puso ni Lin Feng, pagkatapos, nilapitan niya si Meng Qing na naging dahilan upang siya ay manginig. Ito ay hindi dahil sa malamig na chi kaya siya nanginginig, ngunit dahil si Lin Feng ay lumalapit sa kanya. Nanginginig siya at parang may humahampas na alon sa puso niya. Bigla siyang nakaramdam ng kaba. Maya maya pa ay naramdaman niyang hinihila ang kanyang katawan, naramdaman niya ang dalawang braso na pumulupot sa kanyang katawan. Isang mainit na yakap iyon na agad na nagtanggal ng lamig sa kanyang katawan. Bigla siyang nakaramdam ng init sa kanyang puso. Nang matanto niya kung ano ang nangyayari, gumalaw ang kanyang mga mata, nakaraniwang hindi nagpapakita ng emosyon. Mukha siyang nagulat. Silly girl, dapat alam mo na kung magdusa ka, maghahihirap din ako. Mahinang sabi ni Lin Fang. Mainit at sinsero ang boses niya. Ang kanyang mga salita ay nagmula sa kaibuturan ng kanyang puso. Nang makita ni Lin Fang na ang katawan ni Meng Qing ay sinisira ng yelong chi at siya ay tahimik na nagdurusa, ang kanyang puso ay nakaramdam ng matinding sakit. Ito ang unang pagkakataon, sa kanyang nakaraan man o kasalukuyang buhay, na ipinakita ni Lin Fang ang kanyang pagmamahal sa isang babae, ang kanyang damdamin kay Meng Qing ay wagas at taus puso. Nang marinig ni Meng Qing ang malambot at mainit na mga salitang ito, nanginginig siya. Kaagad pagkatapos, nangyari ang isang bagay na hindi pa nangyari, ngumiti siya. Ito ay isang kaakit-akit na malambot at matamis na ngiti. Gumalaw siya ng kaunti at biglang, ipinatong niya ang kanyang ulo sa balikat ni Lin Fang, na nagpakalma at nakakalalak sa kanyang pakiramdam. Ang mga kamay ni Meng Qing ay nasa likod ni Lin Fang ngunit nakahawak sa hangin. Tila hindi niya alam kung ano ang gagawin sa kanyang mga kamay, ngunit sa wakas, ang kanyang maliliit na kamay ay dahan ang gumalaw patungo kay Lin Fang at pagkatapos ay maingat niyang niyakap siya. Nang maramdaman ni Lin Fang ang kanyang naislan na mga kamay sa kanyang likod, humadjudjak siya nakakaloko. Idiniin din niya ang kanyang yakap at ginamit ang isang kamay upang haplasan ang buhok ni Meng Qing. Mula sa kanyang mukha, Kaya, ganoon pala ang pakiramdam ng umibig. Ang sarap talaga, napakainit ng pakiramdam mula sa kaibuturan ng puso. Ang katawan ni Meng Qing ay kalmadong nakasandal sa katawan ni Lin Fang habang ang ulo ay nasa balikat nito tumingin si Lin Feng kay Meng Jing. Nakangiti siya, ngunit sa kanyang magagandang mata, nakakagulat na may mga luhang unti-unting damaloy sa kanyang mga pisngi papunta sa lupa. Siya ay umiiyak at naglalabas ng maliliit na hikbi. Nanlabo ang kanyang mga mata. Si Meng Jing ay labis na nag-aalala kay Lin Feng habang sila ay magkahiwalay. Hindi siya tumigil sa paghahanap sa kanya, kahit isang sandali. Sa wakas, natagpuan niya siya. Buong bilis siyang nakasakay sa Golden Z Mountain nang walang pahinga. Pagkatapos, pagdating niya, sinabi sa kanya na patay na si Lin Feng nang marinig niya na patay na si Linfang, naramdaman niya ang kawalan ng pag-asa sa kanyang puso. Napakasakit ng kanyang puso. Pakiramdam niya ay namatay ang isang piraso niya. Isa lang ang naisip niya, umatay. Patayin ng matandang lalaki ng gobyerno ng Z at patayin ang lahat ng kabahagi ng kanyang kadugo. Ang isang lalaking umiibig ay maaaring makamit ang mga dakilang bagay at makulayan ng pula ang kanyang espada sa larangan ng digmaan para sa isang babae. Ang isang babaeng umiibig ay makakamit din ang mga dakilang bagay, papalamigin niya ang langit at lupa kung ito ay nasa pagitan ng kanyang pag -ibig. Ang pinakamahalagang bagay ay buhay pa si Lin Feng, ngunit pagkatapos ay nakita ni Meng Qing na may kasama siyang ibang babae, naniniwala siya na wala na itong lugar para sa kanya. Siya ay desperado. Wala siyang ibang iniisip kundi ang tumakas. Isang kakilakilabot na pakiramdam ang sumalakay sa kanyang puso, hindi pa niya naranasan ang gayong kakilakilabot na pakiramdam. Dahil umalis si Lin Feng at Meng Qing sa Black Wind Mountain, kaunting panahon lang ang lumipas, wala pang isang taon, ngunit sa maikling panahon na iyon, marami silang naranasan na magkasama. Sa mga alaala ni Meng Qing, mayroong isang masamang kagubatan na puno ng mabangis na mga hayop at mula sa labas ng mundo, lahat ng kanyang mga alaala ay kasama si Lin Fang. Si Lin Fang ay isa ng kailangang kailangan na bahagi ng kanyang buhay. Ang kakilakilabot na pakiramdam ay hindi nagtagal, pinigilan siya ni Lin Fang. Pinapasok niya siya sa ipinagbabawal na lugar, at ngayon ay nakakulong sila sa isang yakap. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Meng Qing kung gaano siya kalamag bago iyon, tila ang lamig sa kanyang puso ay napalitan ng init. Napakasarap ng pakiramdam. Parang kinulong ang dalawa sa yakap ng isa't isa. Matagal silang nagyakapan ng mahina. Ang yalong chi ay kumalat, na at ang espiritu ni Lin Fang ay naglaho, ngunit sila ay nakatayo pa rin doon, magkayakap sa isa't isa. Pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay gumalaw si Meng Qing, binitawan siya ni Lin Fang at tiningnan ang kanyang magandang mukha habang nakangiti. Gayunpaman, tila walang pakialam si Meng Qing sa pagharap sa kanya, tumalikod siya at malamig na naglakad patungo sa exit. Si Linfang ay natulala. Napakamot siya sa ulo, nagulat siya, tapos hinabol niya agad. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Chapter 238, Walang Awa. Unti-unting bumukas ang pinto ng ipinagbabawal na lugar. Ang mga tao ay mukhang sobrang curious nang lumabas si Nalin at Meng Ching. Si na Lin at Meng Jing ay talagang magkahawak kamay. Si Meng Jing ay mukhang malamig at hiwalay. Gaya ng dating unit pinahintulutan niya si Linfang Fang na hawakan ang kanyang kamay at mukhang natural na natural ito. Mukha silang kalmado at tahimik. Bukod dito, ang yelo sa paligid ng katawan ni Meng Jing ay ganap na nawala. Ang gandang mag-asawa. Naisip ng mga tao sa karamihan sa sandaling iyon, naunawaan nilang lahat ang katangian ng relasyon ni na Lin Fang at Meng Che. Naunawaan nila kung bakit nagkaroon si Meng Qing. Nagalit ng husto ng sabihin ng matanda na pinatay niya si Lin Fang kaya naman pinatay niya ang matanda. Si Meng Che at Duan Zinye ay pareho, pareho nilang mahal si Lin Fang. Siya ay walang kabuluhan, natural at walang pijot. Si Meng Che at Lin Fang ay isang mag-asawa tulad ni na Lin Fang at Duan Zinye, ang karamihan ay nagkaroon ng na. impresyon na sila ay mukhang isang perpektong mag-asawa. Lahat sila outstanding. Alam na alam ng karamihan ang likas na talento ni Lin Fang mas naunawaan nila kung gaano kalakas si Mengjing kaya naisip nila na mas mabuting mag-asawa sina Lin Fang at Mengjing at mas angkop na magkasama sila parang soulmate sila tanging isang tao lang na may talento tulad ni Linfang ang makakasama ng napakagandang babae si Zhi at Ziling ay blanko na nakatingin kay Lin Fang e ni Zhi ang kanyang ulo napakababa ng pakiramdam niya siya ay isang lantang willow at si Mengjing ay isang napakagandang babae na nakalusot pa sa Xuanchi layer at mahal ng babaeng iyon si Linfang. kailangan lang magsalita ni Linfang at sinunod niya ang bawat salita nito Akala ni Zihi noon eh interesado si Lin Feng sa kanya, nakaramdam siya ng katawa-tawa sa sandaling iyon. Siya ay wala kong ikukumpara kina Meng Ching at Duan Zinye. Masyado siyang pangit kumpara sa dalawang babaeng ito. Hindi ko akalain na ganito kalakas si Lin Feng, hindi lang siya makapangyarihan sa hindi kapanipaniwalang likas na talento kundi dalawang magagandang babae na katulad niya bulong ni Zili. Naingit siya sa mga taong ito. Gayunpaman, nang makita sila ni Duan Zinye na magkahawa kamay, ang mapait na damdamin ay sumalakay sa kanyang puso. Iyon ang unang pagkakataon na nakikipagkompetensya siya sa ibang babae. Hindi niya akalain na maaaring mangyari ang ganoong bagay. Gayon Gayunpaman, wala siyang pagpipilian kundi harapin ang mga katotohanan. Si Meng Qing ay isang kurong babae, bukod pa, siya ay napakaganda. Babaeng ganyan ay bihira. Nagustuhan din ni Meng Qing si Lin Fang at higit pa rito, interesado rin si Lin Fang sa kanya. Nang makita ni Lin Fang si Duan Zinye, gumiti siya ng pilit. Pakiramdam niya ay nawala siya. Sa kanyang nakaraang buhay, si Lin Fang ay palaging walang asawa. Sa mundong ito, napakaraming mga natatanging babae na interesado sa kanya. Maghanda ka ng dalawang kabayo para sa akin. Sabi ni Linfang na malamig at nakahiwalay. Kagad, may, sumunod sa kanyang utos at naghanda ng dalawang kabayong Chiexi. Sumakay ka sa kabayo, dapat tayong bumalik. Sabi ni Linfang kay Duan Zinye, bahagya siyang tumango. Matagal na siyang wala. Malamang nag-aalala ang pamilya ng imperial sa kanya. Nang dumating si Duan Zinye sa tabi ng kanyang kabayo, agad siyang tumalon sa likod nito. Kahit na siya ay isang maselang babae, siya ay bihasa sa pagsakay. Mengchi, sumakay din tayo sa kabayo. Sabi ni Linfang kay Mengqing na bahagyang tumango. Tumalun siya sa hangin at sumakay sa kabilang kabayo. Paglapag niya, tumalon din si Linfang at sumakay sa kabayo ni Mengqing sa likuran niya. Inilagay niya ang mga braso sa baywang niya at hinawakan ang renda. Nanginginig si Mengqing, ang taong ito. Tere na, sabi ni Linfang habang hinihimok ang kabayo. Napabuntong hininga ang mga kabayo at mabilis silang umalis. Dahil ang kabayo ay mabilis na tumatakbo, ang katawan ni Mengqing ay nakahilig at nakasandal sa dibdib ni Linfang. Dalawang tao sa isang kabayo ang tumatakbo sa mga bundok. Protektahan ng prinsesa, sabi ni Linfang sa Celestial Sword Unit bilang utos. Agad siyang pinalibutan ng mga, bantay, prinsesa, ang daming nakatingin sa mga taong unti-unting umaalis. Pakiramdam nila ay nasusuka sila na si Duan Zinye ay nakakagulat na isang tunay na prinsesa, ang prinsesa ni Zuyu. Sino si Linfang? Nakapagtataka, nakinig sa kanya ang mga tropang GXC at nagustuhan siya ng prinsesa at Mengcheng. Sa isang sinaunang kasada, ang mga kabayong GXC ay mabilis na tumatakbo at isang ulap ng alikabokang nakapalibot sa kanila. Sa isang kabayo, may dalawang silawet na magkadikit. May isang magandang babae na mukhang isang celestial na nilalang at ang isa ay isang gwapong binata na mukhang walang kabuluhan. Nililipad ng hangin ang buhok nila habang nakasakay. Mga magagandang kabayo, magagandang tao, isang malawak na sinaunang kasada, isang binata at babae. Ang tanawin ay mukhang kakit-akit tulad ng isang pagpipinta. Si Mengqing ay kalmadong nakasandal sa dibdib ni Linfang. Hindi sila nagsasalita, Ine enjoy lang nila ang katahimikan at katahimikan ng mga sandaling iyon. Parang panaginip talaga kahit na walang katapusan ng sinaunang tao, napakasarap manatiling ganito. Habang papalapit si Lin Fang sa Duan Ren border, ginagamit niya ang kanyang earth fusion at ang kanyang sentido ay matalas at matalas. Pakiramdam niya ay may nagtatago sa kabundukan at nakatitig sa kanya. Dahan-dahan niyang pinahinto ang kabayo, tumingin sa Duan Ren border at sumigaw. Lin Fang, sa ilalim ng Celestial Sword Chi Ang Duan Ren border ay ganap na tahimik. Walang boses o tunog. Ang buong bulubundukin ay nalunod sa ganap na. Katahimikan ngunit alam ni Lin Fang na mapanganib ang sitwasyon. Mga tropang GXE, lumipat patungo sa Doan Ren Border. Sigaw ni Linfang. Hindi alam ni Linfang kung sino ang nasa Doan Ren Border. Kaagad pagkatapos, ang mga tropang GXE ay humakbang pasulong. Makalipas ang ilang sandali, napakunot ang noo ni Linfang, nakarinig siya ng ilang sipol sa hangin at pagkatapos ay nakita niya ang maraming aru na lumilipad sa himpapawid, diretsyong gumagalaw patungo sa kanya. Itinas niya ang kanyang kamay, ang liwanag ng espada ay kumalat sa hangin at ang mga palaso na gumagalaw patungo sa kanya ay naputol lahat. Ang kabayong GXE ay muli, Gayon paman, hindi huminto ang tunog ng makasot. Ito ay naging ulan ng mga palaso na dam apo sa kanyang harapan na para pinipigilan siya nitong makagalaw pa. Meng Qing, patayin mo sila sabi ni Lin Fang na malamig at walang ekspresyon, kararating lang niya at may mga taong walang prinsipyo ang umaatake sa kanya. Gusto nila siyang patayin, hindi 'yun ilusyon. Nang matapos magsalita si Lin Fang, tumalun siya sa ere. Ang kanyang katawan ay lumulutang sa kalangitan sa itaas ng lambak habang siya ay sumugod patungo sa mga bangin. tumalundin din si Meng Qing sa hangin na tulad ng isang celestial na nilalang, lumipat din siya patungo sa Duanren Border. Sa isang iglap, dumating si Linfang na nakasakay sa isang napakalaking bato, may ilang mga tropa na patuloy na nagpapaputok ng mga palaso ngunit sa sandaling nakita nila si Linfang, ang kanilang mga kamay ay tumigil saglit glit at tumigil sila sa pagpapaputok ng mga palaso. Tulad ng inaasahan, ito ay mga sundalong Zuyu. Nang makita ni Linfang ang baluti na suot ng mga kalaban, isang malamig at walang pakialam na ekspresyon ang lumitaw sa kanyang mukha. Sinabi na ni Mengjing kay Linfang ang tungkol sa labanan. Maraming tao ang nasugatan at namatay ngunit sa wakas dahil sila ay nasa Zuyu at naputol sa reinforcements, ang mga tropang Mo ay umatras. Ang Duan, Ten Border ay nanatili sa ilalim ng kontrol ni Zuyu. Sa sandaling iyon, binaril ng mga sundalong ito si Linfang Fang mula nang dumating siya sa Duan Ren Border. Gusto nila siyang patayin. Sino ka? Kaninong utos ang iyong sinusunod? Malamig na tanong ni Ellen Fang at humiwalay. Ang malamig na chi ay nakapalibot sa kanyang katawan. Nanatiling tahimik ang sundalo at naglabas ng isang arrow diretso patungo kay Lin Fang. Mamatay. Malamig na sabi ni Lin Fang. Itinas niya ang kanyang kamay at isang malamig na kinangang. Nagpapaliwanag sa kapaligiran at tinusok ang kawal. Nagulat ang sundalo at dahan ang bumagsak na patay sa lupa. Matapos patayin ang sundalong iyon, nagpatuloy si Fa. Ginamit niya ang pagsasanib ng lupa at nakikita niya ang bawat taong nagtatago sa mga bundok. Walang sino man sa kanila ang makatakas sa kanyang sentido. Sa sandaling iyon, nagpakita si Linfang sa harap ng isa pang sundalo ni Zuyu at nagtanong. Kaninong utos ang iyong sinusunod? Nanatiling tahimik ang sundalo. Mamatay. Walang pusong sabi ni Linfang. Muli niyang itinaas ang kanyang kamay, sa isang iglap, isa pa ang napatay ni Linfang. Walang pakialam si Linfang sa kanilang katahimikan. Ang Duanren border ay napakalaki, malamang na may isang tao na magsasaka. Hindi tumigil sa paggalaw si Linfang. Ang Duanren border ay nagiging ilog ng dugo. Hindi lang si Linfang ang nagmamasaker ng mga tao sa sandaling iyon, ganoon din ang ginagawa ni Mengche. Kung sinabihan siya ni Linfang na pumatay, pumatay siya. Nakalimutan ni Linfang na siya ay nasa isang teritoryo ng bansang Zuyu. Kahit na ito ang border defense laban kay muzu Hindi siya tumigil sa pagpatay. Pagkatapos na dumaan sa digmaan, siya ay naging mas malakas at ang kanyang puso ay pinanday na ngayon sa labanan. Kung may gustong pumatay sa kanya, hindi magpapakita ng awa si Linfang. Ipinaglaban niya si Zuyu ngunit ano ang nagawa ni Zuyu para sa kanya? Ano ang ginawa nila para kay Liu Kanglan? Ang prinsesa ay dinukot, ang mga tropa ay nag-away sa isa't isa, ang mga tropang Mou Yu ay dumating upang patayin sila, at daang libong tropa ang napatay. Nagkaroon ng pagsasabuatan na patayin siya, kung si Zuyu ay walang pakialam sa kanya, kailangan bang pakialaman ni Linfang si Zuyu? Si Linfang ay isang pambihirang tao at wala siyang pakiramdam na kabilang sa bansang Zuyu. Kung gusto siyang patayin ni Zuyu, itataas niya ang kanyang espada laban kay Zuyu. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 230, siyam, Ang Purple Dragon Spirit. Sa isang hindi tiyak na yugto ng panahon, patuloy na umaagos ang dugo mula sa mga bundok ng Duanren Border. Tila may mga lawa ng dugo na dumadali sa mga bundok. Bumalik si Lin Fang at Meng Qing sa pangunahing kasada, pinalibutan ng malamig na chi ang kanilang mga katawan. Napatay nila ang lahat ng mga sundalong nagtatago sa bundok. Noon, si Liu Kang Lan ay nasa Duanren City na nagpo-protekta sa lambak. Hindi akalain ni Lin Feng na isang araw, personal niyang gagamitin ang kanyang espada sa Duanren Border para patayin ang mga sundalong Zuyu. Dumating na ang Celestial Sword Battalion sa lambak ng Duanren Border. Maraming bangkay ang nasa harapan nila. Lahat sila ay nakasuot ng armor ni Zuyu. Ang kalsada ay hinaharangan, inatay namin silang lahat. Sabi ni Lin Feng sa CXC unit na malamig at hiwalay. Napansin niyang nagulat sila sa eksena. Ngayon, sumama ka sa akin, lumabas tayo sa pinakamabilis nating bilis pagkatapos ay sumugod sa ere si na Linfang at Meng Qing habang gumagalaw ang kanilang kabayo sa napakabilis na bilis. Ang mga tao sa likod nila ay nanatiling tahimik at nagsimulang tumakbo, malapit na sumunod kay Linfang. Pagkatapos ng Duanren Border, naroon ang Duanren City. Sa sandaling iyon, mukhang apokaliptik ang Duanren City. Punong-puno ng abuang hangin. Ang buong lungsod ay nawasak ng apoy. Sa itaas ng napakalaking gate ng lungsod, may ilang sundalong zuyu at binuksan nila ang gate. Walang sinabi si Linfang. Agad siyang lumipat patungo sa gate ng lungsod at pumasok sa lungsod wala ring nagtangkang pigilan siya. Ang unit ng CX ay tumakbo patungo sa lungsod ngunit pagpasok nila sa lungsod, nagsimulang magsarang gate. Sa harap ni Lin Fang, may ilang mga sundalo na dahan dahang lumalapit sa kanya. Isang matalas at marilag na Chi ang pinakawalan sa kanilang mga katawan. Nakasakay silang lahat habang nakatitig kay Lin Fang. Tila hinihintay nilang bumalik si Lin Fang. Mula sa kanilang mga kabayo, hinawakan nila ang kanilang mga busog at itinaas ang mga ito sa hangin. Nararamdaman ni Linfang Lin Fang at Meng Qing ang isang nakamamatay na Chi na sumalakay sa kapaligiran at inaapi sila tumigil ka, baka barilin tayo. Sigaw ng malamig na boses. Ngunit lubusang hindi sila pinansin ni Lin Feng at patuloy na sumulong sa kanyang kabayo. Nagulat naman yung kanina lang sumigaw. Itinas niya ang kanyang kamay gamit ang kanyang pana, inaikit ang kanyang mga mata at isang malademonyong ice cold expression ang lumitaw sa kanyang mukha. art Ibinaba niya ang kanyang kamay, at hinayla ang bowstring. Sa sandaling iyon, isang araw ang pam ito sa hangin na dumiretso patungo kina Lin Feng at Meng Chi. Boom! Ang palaso ay tumama sa kabayo ng isang matalim na suntok, ang palasong iyon ay nakakagulat na may napakalupit na lakas. Sa mga taong ito, wala sa kanila ang mahina, lahat sila ay nakalusot sa isang mataas na layer ng lingchi. Lahat sila ay mga ilay tina sundalo. Ang kabayong chi ay bumagsak, patay mula sa unang palaso. Ang unang araw ay hindi para kay Linfang kundi para sa kabayo. Pagkatapos ng unang araw na iyon, naglagay siya ng isa pa sa kanyang busog ngunit ito ay para kay Linfang. Ang isang ito ay dapat na pumatay kay Linfang. Si Linfang at Mengqing ay sabay na tumalon sa hangin at lumutang sa ibabaw ng lula. Pagkatapos ay agad nilang itinapon ang kanilang mga sarili sa karamihan ng tao na hindi pinapansin ng mga palaso. I freeze. Bulong ni Mengqing sa kanyang puting damit na puti. Ang yelo ay kumalat sa kapaligiran, sa sandali Iyon, lahat ng mga palaso na gumagalaw patungo sa kanya ay agad na nagyelo at naglabas ng maliliit na tunog ng pagkrak. Na sila sa pwesto. Bukod pa rito, si Linfang ay nasa gilid ni Mengqing at isang maningning na lilang ulap ang lumabas mula sa kanyang likuran ang lilang ulap na iyon ay nag-transform sa isang silueta. Ito ay isang nakakabaliw na daang metro ang taas na siluet. Ito ay sa hugis ng purple dragon. Ang ilusyon na iyon ay nakakagulat na ang napakalaking purple na dragon. Ito ay walang tigil na lumilipad ng pataas at mas mataas. Saka ito tumingin sa mga tao mula sa itaas. Ang nakakatakot na dragon na iyon ay nagpabago ng husto sa mga ekspresyon ng mukha ng mga sundalong zuyu. Lahat sila ay nakatingin sa purple dragon sa hangin. Nagsimula silang manginig at nagsimulang tumibok ang kanilang mga puso. Ang kanilang mga puso ay dinaig sa matinding takot. Ang ilusyong iyon ay ang espiritu ni Lin Fang matapos nitong lumunin ng buong lilang lawa na puno ng dugo ng dragon. Kahit na ang espiritu ni Lin Fang ay, pagkatapos noon ay nilamon ng Yalong Chini ching, ang kanyang espiritu ay hindi pa rin nagbabago. Ito ay hindi pa rin ang napakalakas na purple spirit. Kung sa napakalaking dragon illusion, nakakatuwa, ito ay lubos na katulad ng purple dragon image na sinasakyan ng cultivator. Ang lilang likido ng lawa ay dugo ng lilang dragon. Ang ahas ni Lin Fang at ang dragon mula sa ipinagbabawal na lugar ay nasa perpektong pagkakatugma. Proor ang dambuhalang dragon na ilusyon ay umungal at nagsimulang umatake. Isang walang katapusang lilang lawa ng dugo ang bumulwak mula sa bibig ng dragon. Kagad pagkatapos, natunaw ng lawa ang lahat ng nasa daan nito na parang asido, kasama na ang mga palaso. Tinatanggal ang kalangitan, ang lilang lawa ay agad na gumalaw upang harangan ng landas ng umaatres na mga sundalong zuyu. Kagad pagkatapos, ang walang katapusang takot ay sumalakay sa kanilang mga puso at mukha. Nawala na ang kanilang malamig na pagpatay na layunin. Paano ito naging posible? Paano naging napakalakas ni Linfang? Natanggap nila ang impormasyon na nasira ni Linfang hanggang sa ikaanim na layer ng Lingchi. Ang lahat ng mga cultivator na ito ay nakalusot sa ikapitong Lingchi layer at dapat na mapatay si Linfang. Kung si Linfang ay babalik na buhay, ang Duanwen City ay dapat na ang lugar kung saan siya ililibing, ngunit si Linfang ay naging napakalakas, lahat ay natulala. Bakas sa mga ekspresyon ng mukha nila na pinagsisihan nila ang lahat. Ang pagpatay kay Linfang ay hindi isang tungkulin na maaari nilang gampanan. Ang lilang lawa ay dumadali sa kalangitan at pinawi ang araw, pagkatapos ay agad itong bumagsak sa mga sundalong zuyu. Kaagad pagkatapos, ang kanilang mga katawan ay nagsimulang unti-unting natutunaw na tila sila ay nadikit sa asid. Sa isang iglap, isang daang cultivator ang natunaw na lahat sa isang puddle. Matuno. Ang kakayahang matuno ang mga bagay ay talagang isang napakapangit na kakayahan. Sa orihinal, ang dugo at laway ng dragon ay maaaring matunaw kahit isang makapangyarihang magsasaka sa walang anuman kundi mga buto, dahil si Nalinfang at Duanzinye ay nagmana ng isang espiritu ng dugo, ang kanilang mga damit lamang ang natutunaw kapag nadikit sa dugo ng dragon. Pagkatapos nito, ang lilang likido ay tumagos sa kanilang mga katawan na nagbabago sa kanilang orihinal na espirito. Nagbigay ito sa kanila ng karagdagang lakas. Bukod pa rito, nang inumin ng snake spirit ni Linfang ang lahat ng likido ng Purple Lake, binigyan nito ang espirito ni Linfang ng parehong kapangyarihan gaya ng Purple Dragon. Nang makita ng Celestial Sword Battalion si Linfang, na mukhang isang Diyos, sila ay talagang natulala. Bumibilis ang tibok ng kanilang puso. Malakas, si Linfang ay naging mas malakas. Lahat sila ay nakaligtas sa digmaan, nakakuha sila ng marami karanasan sa larangan ng digmaan at lahat ay naging mas malakas, ngunit si Lin Fang ay naging nakakatakot. Mayroong mas malalaking grupo ng mga sundalo na nakasakay sa kanilang mga kabayo patungo sa kanilang direksyon, para patayin si Lin Fang ngunit, nang makita nila ang tanawing iyon, lahat sila ay tumigil. Nakatingin sila sa dragon sa hangin at sa ilalim ng mga paan ni Lin Fang ay isang napakalaking purple na lawa na tila nasa ilalim ng kanyang kontrol, at ito ay diretsyong gumagalaw patungo sa kanila. Habang lumilipat ang lawa patungo sa mga sundalong ito, dahan-daang lumingon si Lin Fang at tumingin sa isa pang malaking grupo na sumusugon sa kanya. Malinaw na sila ay mga sundalong Zuyu at alam ni Lin Feng na narito silang lahat para patayin siya. Nang makita nila ang ekspresyon ni Lin Feng, nagsimulang bumilis ang tibok ng kanilang mga puso. Sinalakay ng lamig ang kanilang mga puso na nagdulot ng panginginig sa kanilang mga gulo. Nakatanggap kami ng misyon na patayin ka, ngunit maaari kang umalis. Sabi ng isang sundalo kay Lin Feng. Agad naman silang tumalikod para umalis. Kung gusto nilang pumatay, pumapatay sila, kung sila ay masyadong mahina, umalis sila. Gaano katawa-tawa? Malamig na sabi ni Lin Feng. Nakatanggap na silang lahat ng utos ngunit dahil nasa panganib ang kanilang buhay, hindi sila sumunod sa utos at ang alis, anong klaseng disiplina yon? Meng Cheng, paumanhin sa abala sa iyo, mangyaring kumpiskahin ang lahat ng mga kabayong ito para sa amin. Sabi ni Lin feng habang lumingon kay Meng Cheng. Napatay ng palaso ang kanilang kabayo. Medyo panggulo siyang umatake dahil palagi niyang tinutunaw ang mga tao at ang mga kabayo nila. Sige, sabi ni Meng Cheng habang tumatangok. Gumalaw siya sa himpapawid at naglabas ng ice china na nagpatibok sa puso ng mga sundalong zuyu na ito. Kay Lamig, bukod kay Lin Feng, may isa pang malakas na cultivator, isang cultivator ng Zuan Chi Layer. Sa madaling salita, kahit na hindi ganoon kalakas si Lin Feng, mamamatay pa rin silang lahat. Ang pagnanais na patayin si Lin Feng sa ilalim ng ganoong sitwasyon ay parang isang biro. Lahat sila ay natakot. Nakatanggap sila ng mga utos at kinailangang pasanin ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Yelo. Itinaas ni Meng Qing ang kanyang kamay at lumabas ang yelo. Nanginginig ang mga tao. Kaagad pagkatapos, kumalat ang yelo, umusad ito at kumalat sa kapaligiran, lahat ay nagyelo na parang estatwa. Kagad pagkatapos, bumagsak sila mula sa kanilang mga kabayo at namatay. Sumakay ka sa mga kabayo, bilasan mo, mahina sabi ni Lin Fang. Naalala niya ang kanyang espiritu pabalik sa kanyang katawan at tumakbo, kagad pagkatapos tumalon sa isang kabayo. Tumalun din si Meng Qing sa kabayo. Lin Fang, ano ang nangyayari? Tanong ni Duan Zinye nang makita niya ang mga kilos ni Lin Fang. Gusto ng ilang tao na patayin tayo, ayaw nilang bumalik tayo sa Imperial City. Sabi ni Lin Fang habang nakatingin kay Duan Zinye, paano naman ako? Gusto rin ba nila akong patayin? Oo, sabi ni Linfang habang tumatango. Kumibok ang puso ni Duan Zinye. Gusto pa nilang patayin ang prinsesa. Daan-daang libong sundalo ang namatay, nawala ang prinsesa, kahit nanalo tayo sa digmaan. Sa huli, gusto nilang hatulan ng kamatayan si Liu Kanglan, dahil kahit nanalo tayo sa digmaan, ito ay isang kalunos-lunos na tagumpay. At saka, hindi pa namin nagawang protektahan ang prinsesa na kinidnap ni Muyu. Kaya naman, mahatulan nila siya ng kamatayan. Gusto rin nila akong patayin, hindi na ako makakabalik sa Imperial City. Tunit kung lalabas ka sa Imperial City, hindi nila ako mahahatulan ng kamatayan. Nang marinig ni Duan Zinye ang mga salita ni Lin Feng, nagsimulang tumibok ang kanyang puso at nakaramdam siya ng sobrang lamig. Dahil gusto nilang hatulan ng kamatayan si Liu Kanglan, gusto rin nilang patayin ang prinsesa. Ganoon ba kadali yun? O baka hindi lang nila gustong patayin si Liu Kanglan, rin nila siya. Ang prinsesa ay lugos na naunawaan kung sino ang pinagmulan ng lahat ng ito. Ang hindi naintindihan ni Duan Zinye ay kung bakit siya kinidnap. At saka, bakit parang nagtutulungan si Nazuyu at Moyu? Kung sa taong naisip niya talaga nagmula iyon, bakit kailangan pa siyang kidnapin? Bakit, hindi na lang nila siya pinatay on the spot? Ang taong iniisip niya ay ang kanyang kapatid, ang prinsipe ng corona, si Duan Wu Siya ay labis na, agresibo, brutal at hindi sumunod sa mga prinsipyo at namuhay ng walang moral. Si Duan Wu ang pangalawang prinsipe, at siya ay napakalapit ngunit hindi siya malapit sa prinsipe ng corona. Sa makatawid, dahil sinuwi niya si Duan Wu kailangan niyang mamatay. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 240, pinapalibutan ng Imperial City. Sa labas ng Imperial City, ang eksena ay nagmistulang isang nagninangas na kaldero ng poot. Masigla at masikip sa loob tulad ng dati. Sa sandaling iyon, maraming tao ang lumilipat patungo sa gate na naghihiwalay sa labas at loob ng Imperial City. Sa sandaling iyon sa labas ng Imperial City, sa likod ng moat na nakapalibot sa lungsod. Isang makapal at makakapal na nakamamatay na chi ang pumuno sa kapaligiran at bamalat sa buong lugar. Ang mga tao at mga kabayo sa likod ng ilog ay nakasuot ng parehong baluti. Ang lahat ng mga kabayo ay mga kabayong Chiexi. Pinapalibutan nila ang Imperial City. Sa sandaling iyon, nakakagulat na napalibutan ng mga tropa ang Imperial City. Mayroong ilang sampu-sampung libong sundalo. Sa abot ng mata, may mga sundalo. Ito ay isang malawak at walang hangganang dagat ng mga sundalo na lahat ay nagpapakawala ng napakalakas na chi. Isang grupo ng mga tao ang papalapit sa Imperial City at nakita ang hukbong ito ng mga sundalo. Lahat ng uri, ng komento ay kumakalat sa karamihan sila ay mga tropang GXC, hindi ko akalain na ang malalakas na armored cavalry ay magpapaligid sa uh, tungsod ngunit kapag kaharap ang Imperial City na bilyon-bilyon, ang ilang sampu-sampung libo ay wala, ito ay isang biro lamang. Wala silang magagawa. Napansin ng ilang tao na ang mga tropa, na nakapaligid sa Imperial City, ay pawang nakasuot ng pulang baluti, ang baluti na ito ay simbolo ng mga tropang hangganan, ang mga tropang GXC, ang mga tropa ni Liu Kang Lan. Iyon ang impermanence ng buhay. Maaring si Liu Kang Lan ng Divine Arrow ay papatayin sa harap ng lahat sabi ng isa habang bamantong hininga. Ang katotohanan na gustong patayin ng bansa ng Zuyu si Liu Kang ay hindi nalihim. Sinasabing hindi nagawang protektahan ni Liu Kang lan ng bansa laban sa hukbo ni Mo Yu at mayroon din siyang masamang impluensya na lumikha ng kaguluhan sa mga tropa. Sinabi rin na gusto niyang pigilan ng mga tropa ni Duan Tian lang na makipaglaban sa kaaway at sa gayon ay nagbigay ng pagkakataon kay Mo Yu na magatake at pumatay ng daan-daang libong tropa. Bukod pa rito, ang prinsesa ay dinukot ni Mo Yu at walang nakakaalam kung siya ay patay o buhay, si Lin lamang ang sumugod upang iligtas siya. Gayon pa man ang totoo ay sumama si Liu Kang Lan sa plano ni Lin Feng, pinatay nila ang daan-daang libo mula. Sa hukbong Moyu sa pamamagitan ng pagpapapasok sa kanila sa Doan Ren City at pagsunog sa kanila. Iyon ay isang mahusay na plano. Itinuring na patay na si Lin Feng. Naglakbay siya sa napakalaking distansya sa loob ng bansang Moyu, at umasa sa sarili niyang lakas para patayin ang mga taong dumukot sa prinsesa. Sa sandaling iyon, siya at ang prinsesa ay nawawala, malamang na sila ay patay, o posibleng nasa isang kritikal na sitwasyon. Sa panahon ng digmaang iyon, ang palayaw na The Divine Arrow ay nawala ang kahalagahan nito habang si Lin Fang ay malamang na nakilala ang kanyang kamatayan. Nakakaawa, isa siyang malakas at makapangyarihang binata, malamang patay na siya sa sandaling iyon. Napatingin ang karamihan sa langit, nakakasilaw sa mga mata ang sikat ng araw. May ilang oras pa para maghintay bago ang pagbitay kay Liu Lan. Sa sandaling iyon, mahigpit na sarado ang tarangkahan ng Imperial City, walang makapasok sa lungsod, at nandoon silang lahat dahil gusto nilang masaksihan ang pagbitay kay Liu Kang Lan. Sa sandaling iyon, nabalisa ang mga tropa, Kaagad pagkatapos, nakita sila ng mga tao na tumalon sa kanilang mga kabayo at tinuha ang mga busog mula sa kanilang mga likuran. Ito ay isang armadong rebelyon. Para sa kapakanan ni Liu Kanglan, nakakagulat na gustong salakay ng mga tropang GXC ang Imperial City. Ang mga tao ay namangha. Ang maliit na bilang ng mga tropa ay gustong salakay ng Imperial City. Siguradong mamamatay sila kapag sumalakay ang mga tropang iyon. Ang mga bantay ng Imperial City ay hindi basta-basta nanonood ng hindi nagaryak. Ilang sampu-sampung libong sundalo ang umaatake, iyon ay pagpapakamatay lang, wala ng iba pa ito ay haantong sa walang mabuti. Gaya ng inaasahan, nakita ng isang mataas na sundalo na gumalaw ang mga tropang ito at malamig na tumawa. Ang mataas na sundalong iyon ay tinawag na Ming Gufang, siya ay isang opisyal at may tanyag na reputasyon. Tubos niyang naunawaan kung ano ang dapat niyang gawin kapag nahaharap sa isang paghihimagsik. Madali niyang itapon ang mga ito, bukod pa, magagawa niyang hayaan ang kanyang anak na makilala ang kanyang sarili sa pagkilos at ayusin ang problemang ito sa kanyang sarili. Sa gilid ni Ming Gufang, may isang binata. Nakasuot ng armor ang binatang iyon. Mukha siyang maharlika at dominante. Pambihira siyang guapo. Kung nandoon si Lin Feng, tiyak na makikilala niya siya. Mengchong. Ang isa na ang cultivation ay napilayan ni Lin. Feng sa nakaraan, siya ay anak ni Meng Gu Feng. Meng Chong, papayagan kitang magbigay ng utos, ano sa palagay mo? Nakangiti si Meng Gu Feng na nagpasaya kay Meng Chong. Pinahintulutan ni Meng Gu Feng ang kanyang anak na makilala ang kanyang sarili sa pagkilos na magbibigay daan sa kanya na umakyat sa rango ng mas mabilis. Maari lamang siyang maging, masaya tungkol dito. Sige, sabi ni Meng Chong habang nakangiti, Pagkatapos ay lumipat siya sa gilid, nakatayo pa rin sa itaas ng karangkahan ng Imperial City at itinaas ang kanyang kamay. Isang hindi kapanipaniwalang bilang ng mga gwardya ng Zuyu ang nagtaas ng kanilang mga busog na handang barilin ang hukbo sa labas. Habang nakatayo roon, naramdaman ni Meng Chong na makapangyarihan siya, kaya niyang magpas ang lahat at kahit na kaya niyang lipulin ang isang maliit na hukbo sa isang utos. Lin Feng, sayang naman at patay ka na, kung hindi ay utos ang kitang patayin. Nakaramdam na naman ng pagmamataas si Meng Chong sa kanyang puso. Naramdaman niya ang tunay na kapangyarihan. Napilayan ni Lin Fang ang kanyang cultivation at pinahiya siya ngunit sa sandaling iyon, nasa kanya na ang lahat ng kapangyarihan, Maaring utusan siya ni Meng Chong na patayin. Hindi na siya nakapagpractice ng cultivation pero hindi bale, kailangan lang niyang itaas ang kamay at hayaan ang hukbo na lumaban para sa kanya. Ang nakamamatay na Chi ay kumalat sa itaas ng karangkahan ng Imperial City. Ang mga sundalo sa labas ng karangkahan ng lungsod ay nakadama ng pagbibitiw upang matugunan ang kanilang wakas dito. Malinaw nilang naunawaan na, kung sila ay lumaban, sila ay mamamatay dito. Ang laban na ito ay walang iba kundi katarungan. Sigaw ni Ren Qingquang na nakatayo sa harapan ng tropa habang nakatingali sa mga tao sa itaas ng gate ng lungsod. Nakipaglaban sila at nawalan ng tropa para sa kanilang bansa, si Zuyu, ngunit paano sila tinatrato ni Zuyu? Paano naging patas iyon? Pustisya, mayroon ba ito? Galit na galit na sigaw ng tropa. Ang lupa ay nanginginig at ang kanilang mga puso ay nanginginig kasama nito. Ang mga taong ito ay magsasakripisyo ng kanilang sarili para sa katarungan. Si Meng Chong at ang kanyang ama, sa itaas ng gate ng lungsod, ay malamig na nakangiti ang hustisya ay lakas at impluensya ang ating hustisya. Paano magkakaroon ng tunay na hustisya sa mundong ito? Sabi ni Meng Chong habang nakangiti ng masama. Matapos pilayin ni Lin Fang ang paglilinang ni Meng Chong, ang puso ni Meng Chong ay lalong naging masama. Mga kapatid, ito na ang huli nating laban, narito tayong lahat para sama-samang lumaban, mga opisyal at sundalo. Hindi tayo magsisisi. Si Ren Ching sa kanyang kabayo, ay mukhang walang kabuluhan. Sa sandaling iyon, kahit na mamamatay na siya, nananatili. Siya sa kanyang mga prinsipyo. Ang tunog ng mga palaso na pumapasok sa mga busog ay pumuno sa hangin at ang nakamamatay na enerhiya ay kumalat sa kapaligiran. Handa, si Meng Chong, mula sa tuktok ng pader ng lungsod, ay nagtaas ng kanyang kamay upang ipaalam sa mga tropa na magpuntirya. Lalong lumakas ang evil smile sa mukha niya. Pagkatapos noon, dahan-dahan siyang kumilos para itago ang sarili sa anumang away. Itinaas din ni Ren Qingkwang ang kanyang kamay sa labas ng mga dingding, isang banayad na simoy ng hangin ang lumutang sa hangin na nagpapalipad sa kanyang buhok sa hangin. Sa sandaling iyon, ang walang kabuluhang lalaking iyon ay hindi suot helmet, matigas ang kanyang mga labi, matigas ang kanyang mga kalamnan. Dahan-dahan, kailangan lang niya igalaw ang kanyang kamay at tutunog na ang death belt. Ang tunog ng mga kabayo ay kumalat sa abot tanaw ngunit walang nagbigay pansin sa tunog. Ang buong pulutong ay nakatingin lamang sa mga hukbo sa loob at labas ng Imperial City. Tumigil ka, ibinaba ni Ren Kuang ang kanyang kamay, ang mga tropang kasama nito ay handang magpaputok ng kanilang mga busog anumang oras. Napuno ng hangin ang tunog ng mga tumatakbong kabayo at nagsimulang manginig ang lupa. Ang tunog ay kumalat na parang mga alon sa buong hukbo, Buong bilis silang tumakbo patungo sa lungsod. Ang tunog ay humantong sa lahat ng huminto sa kanilang ginagawa. Tumigil ka, opisyal, ako ito. Sigaw ni Linfang. Parang lumilipad sa ere ang kanyang kabayo. Ang buong hukbo ay nahahati sa dalawa at nag-clear ng landas habang tinitingnan ng mga siluet na kararating. Nang marinig ni Ren Ching ang boses na ito, siya ay natigilan. Pinaikit niya ang kanyang mga mata, boses iyon ni Linfang. Fang. Lahat, tumigil na kayo. Sabi ni Ren Ching Lahat ng tropa ay natulala. Bakit nila itinigil ang kanilang pag-atake? Sino yun? Siyempre gusto ni Ren Ching Kuang na tumigil sila. Kung sila ay sumalakay, sila ay ituring na mga armadong rebelde, at ang mga bantay sa pader ng lungsod ay may dahilan upang patayin sila. Tunit kung hindi man lang sila umatake at ang mga zuyu na tropa ang unang umatake sa kanila, magkakaroon. Sila ng dahilan para gumanti. Sa una, siya ay nagbitiw upang mamatay ngunit si Lin Fang ay dumating bago niya sa lakay ng lungsod. Inakala na patay na si Lin Fang at si Liu Kang Lan ay isang kriminal. Si Lin Fang lang ang makakapagpabago ng sitwasyon sa sandaling iyon. Tumingon si Ren Qingquang, tumingin kay Lin Fang at sa iba pa sa malayo, at ngumiti. Sobrang bilis ng tibok na, puso niya, Lin Fang. Nang marinig ng tropa ang mga salita ni Ren Qingquang, lahat sila ay natigilan. Ang Zuyu country ay gumanap. Nang isang mapagpasyang papel sa paggawa kay Lin Fang na isang bayani, si Lin Fang ay isang tunay na bayani sa kanilang mga puso. Si Lin Fang ay nakakuha ng status na tenyente sa Celestial Sword Battalion para sa pagpatay sa mga itim na gwardya ni Moyu. Sa kanyang lakas, nagawa niyang baguhin ang agos ng digmaan. Sa sandaling iyon, muling nagpakita si Lin Fang. Lin Fa. sa pader ng lungsod, nakita rin ni Meng Chong ang siluwet na iyon. Bigla siyang nagmukhang nakakatakot at masama.